Ika, di ba? Yes. Umaga. Kanina pa kami Sabi mo, gutom. sabi mo sa intro, sabi mo, abangan nyo dahil gusto ko nang kumain. Oo, Sabi simula ni pa lang. Kikay. Ito na, Gutom kasama na natin, kami. Kikay, si JR Urbino. Yes. First time na dito, Tito Diego. time Kaya na. welcome, Sir Welcome. JR. Good morning po. Welcome. JR, ano ba ang gagawin natin, JR? Yes, magluluto po tayo ngayon ng beef and mushroom. Oh. Creamy beef and mushroom po. PATJAR. PATJAR Cafe PATJAR Cafe. So ito specialty nyo. Apo. Isa sa mga- Best seller po. Creamy namin. beef and Yes. mushroom. Sige, JR, turo mo ang mga ingredients sa amin. Sige po. Yes, nag-prepare po tayo ng string beef. So anong cut ng beef ang ginagamit? Ano po siya, naka-string na po siya talaga. Tapos, So, dice lang po. sirloin, tenderloin? Sirloin. Sirloin, sarap yan. Go ahead. And then 3 slices po ng baby potato. And then 2 tablespoon of mushroom. And then 2 tablespoon of olive oil. 1 tablespoon of oyster sauce. 2 tablespoon of all-purpose cream po. Yan. Ayun. And may sesame seeds, ha? Yes. For garnishing. Garnish. Sige, sige. JR, let's cook this. Paano ba gawin ito, Sir JR? Yes. Bali, kailangan natin ng boiling water. Ipo-boil natin yung tapa or yung beef tapa natin. So, hintayin natin siya hanggang maging tender siya. Mga gaano katagal kaya ito nagiging tender, Sir JR? Usually mga... Mabilis lang ba? Siya, mga 5 minutes. Kasi ano naman siya, marinated ko na siya. Tsaka manipis ang cut, eh. no? Manipis po yung cut. So, ayan. Pag tender na siya, lagay natin yung baby potato. Na-slice. Na-slice na po Okay. siya, na sobrang nipis lang yung pagkaka-slice niya. And then, ano yan, magsisimmer po yan hanggang sa maging parang dry na yung, ano natin, yung beef natin. Then, pag medyo dry na po siya, susunod po natin dyan yung mushrooms. Lagay po natin yung mga mushrooms. Ito yung mga pieces and stems. Yes. Opo. Sarap nito. Mushroom. Mahilig ka ba mushroom cake? I love mushrooms. Tapos, hintayin na po Tapos? natin Simmer siya again. mag-simmer. Yes. Pagka nag-simmer na po siya, add po natin yung olive oil natin. So at least yung olive oil man lang is for flavoring here. Yes, Okay, for okay. flavoring po. Hindi po tayo gumamit dito ng mga salt or mga other preservatives po. After po niyan, lagay natin yung all-purpose cream. So no salt. Saan galing yung alat? Kasi marinated na yung Doon na beef. po sa beef, yes. Okay, okay, okay. Ito na. siya. So ito yung PATJAR's creamy Creamy beef, beef and mushroom. Pero may pinag-uusapan natin kanina. Kanina pa namin ito Itong pinagtitingnan. quesadilla. No, JR. Anuhin natin to. Sabi mo, this one is Kimchi quesadillas po. Kimchi. So kimchi with cheese. Yes, medyo unique po siya sa amin. Usually po kasi Yummy. mga tao, hindi kumakain ng mga spicy na like kimchi. So, pag nilalagay namin sila sa quesadillas, Kinakain nila. Yes. So itong dalawa, this is kimchi quesadilla. kimchi po. This one. The other one is the bacon quesadillas. Bacon. Uy, masarap yan. Anything with bacon. And this one is yung original. Yeah, plain cheese lang siya. Cheese quesadilla, which is the basic I love And then the that. other one po, etong isa, pesto naman siya. Meron siyang pesto. So this this beef, yung unang beef na ginawa mo, ito yung creamy. Yes, creamy And this beef. one naman It's is beef and mushroom with pesto sauce naman. pesto sauce naman to. So magkaiba sila. Magkaiba po. So may variety. And you also Yes. sell this sa PATJAR. PATJAR. PATJAR po. Ano ba itong PATJAR? This is a restaurant located where? Located po kami sa Lilac Street sa Marikina. That's along... Maraming kainan doon yeah, sa marami street na po. yun. Sobrang dami po. So for more info, may Facebook account and Instagram. Yes po. Pero ano ba ang theme ng restaurant ng PATJAR? Ano ba ang Okay. food? Ano yung doon? Ang food po natin doon, it's American-Italian food. And then yung interior po natin, para tayong nasa hippie. Hippie resto, hippie garden Gusto resto. So why don't ko you invite yan. everyone tapos mag-promote ka na rin and mabati ka na rin? Yes po. Sana po puntahan nyo kami sa number 73, Lilac Street, Marikina City. And then, we have a mobile number. You may contact us at 0977-197-7960. And then, ginigreet ko lang po yung family ko. My sister na nasa Japan, and then my brother na nasa Myanmar, and then my MHP, family, friends, and then kay Maring Joyce at saka kay Kat. Pero yung PATJAR sa lunch and dinner to? Nag-open po kami ng 1 p.m. until 12 midnight. Late lunch crowd Late lunch to po. midnight. Mga mahilig mag-brunch. Yes. Pwede. Sige. Thank you, Sir Thank you, JR. JR. Thank you. Si JR Urbino Let's from PATJAR. eat!